Hi guys! Good morning! It's Saturday. Nagkakaroon kami ng party. Medyo mas advance kasi siyempre magbe-busy lahat. Party kami ngayon sa isang hotel dito sa Naga City. And 11 o'clock yung time namin. Ano pa naman? 10:20 pa lang naman guys. So maaga pa. Dadaan pa ako sa bangko dahil wala akong pambayad sa kakainin ko. Hindi makakakain ng 50 pesos. Imagine 50 pesos na laman ng bulsa ko. Maulan today kasi meron nga tayong typhoon. Although hindi Bicol, parang Visayas, Mindanao ang ulan o ang bagyo. Kahihinto lang ng ulan ngayon. So sana pagbaba ko maya-maya wala ng ulan. Kasi nakaputi pa naman ako ng sapatos. So 10:35 na. Meron pa naman akong 25 minutes. Malapit na ako guys. Siguro mga 5 minutes. Nasa lugar na ako ng dadausan namin ng party namin. Same friends. Mabait sila. Sa aming lahat, ako lang yung mahirap. Honestly, ako lang yung mahirap sa kanila. Pero masaya ako kasi never ako nakaramdam sa mga tao na to na i-down ako or ayawan ako dahil sa mahirap ako lang ako. So yeah, thankful naman. And sana patuloy lang yung friendship namin. I love you guys. I love you guys daw. Ayan ako dito sa Magsaysay. Panggabing mga business nandito lahat. Ano na kaya yung dito? Oh, Kadlampil. Saan kaya ako magpa-park? Oh my gosh. Saan ba ang parking? Oh my goodness. Ay, parang dito. I think dito. Ayan, papasok natin dito. Nalala ko dito yun. Sa likod. Pwede po dyan mag-park? Thank you. So dito lang ako para malapit lang. Ayan, bait naman ni Kuya. Ito na ako guys. Malamig. Kasi nga maulan. So siguro nandyan na sila. Oh my God. I'm getting ready. See you guys later. Upo muna ako dito. Yan, may ingay ng grupo ko. Dumating na kasi. Oh my God, dumating si Mariv. Oh, gaganda. Hindi ko nakasama na. Mama, may kasama ka. Di ba? May bata. Oh, sabi ko na Mariv. Siya yun eh. Oh, yan ang presidente namin. Kanina po. So, Tayo ngayon. ikaw ang presidente
wala. destination namin, tapos late ka. Ang ganda mo, para kang maatid ng hindi para party. Para kang maatid ng kasalan. Ang ganda ng picture ni Gary, ah. Saan yun? Oo nga. Kasi ano yun eh. Aba, ang aming prinsipe. Si Gary pala. Si Gary pala yan. Baliw kang lapukag ka. Siya yung asawa nito. Hindi, kabit ko yan. Oh, kabit ka pala. Oh my God. Joke lang pala. Teka lang, kunin ko muna yung gift ko. Nakalimutan. Ah, dito pala. Ayun. Ayan. Oh my God. Hi, Mai. So, you're late. Merry Christmas ngayon. Ba't mo naka-plastic lang akin, no? JB, ready ko na. Gusto ko yung bag na yan. Kaya nga ang ganda. Kumusta? Arlene! Hello! Ito si Arlene. Ay, maputi. Sobrang puti. Mga 16. Busy kami ngayon. Yung asawa ni May, yung anak ni May. Sa 24. Pwede na palang batang pumasok dito. Di ko alam. 24. Tingnan natin. Lagi kang nandito, ah. Huli ka. Yeah. Okay lang ako. Ay, di nandun pa kay Ma'am Cindy. Nagbike ako kaya. Sana sumama ka sa akin. Pasok na tayo. Pasok na. Mask mo. Yung mata niya yan. Pasok na kami. Pasok na kami, guys. Dito sa aming venue. Alin yung Ria dito? Dito. The balls. Ganda niya. Gusto ko rin yan. Bakit late ka, ganda? Ganda-ganda mo pa naman ngayon. Gusto ko yung mask mo. Oh, gusto ko yung mask mo. Ang bango mo. Oh, kakain ka ng kanin, pansit, at ito yung mga gulay. Natong gabi. Yan. Oh my God. Hindi ako magkakanin today. Kunwari lang. Hindi ako magkakanin. Ano to? Ito, ano ito? Oh. Ano yan, Lynn? Salad. Puro salad ka. Potato. Potato ka. Magsusurvey muna ako ng pagkain ko. Anong kakainin ko? Ito, ano to? Mamimili ka lang dito? Ito, salad na panleta. Oo, salitos pala yan. Ano kayang kakainin ko? Hindi ko alam kakainin ko. Carne. Ito. Anong kakainin mo? Daming food. Walang Japanese food. Walang Japanese food. Ay, slice ako. Ba? Aba, Japanese ah. Balikan nyo na lang. Medium. Naghahanap pa ako. Anong kakainin ko? Sushi. Ito. Ito hinahanap ko. Ang hilaw. At mga cakes. Mga salad. Donut. Ice. Halo-halo. Ayaw ko halo-halo. So, drinks na lang ako. Drinks. Pipino na lang ako. Madaan lang. Mag-taste na tayo.
cakes. Para siyang mango na may cheese. Ito may cheese. Ay, ito. Ang ayan? Blueberry. Cherry. Cherry. Cherry, tapos hindi ko alam mga guys paano ito. Ayaw niya si Mitch. Miss ko si Aiko yun. Talaga ni Tan. Sabi niya, black eh. Hello, Mitch. Si Mick. Ito ano to? Ano to? Ano to? Ito na yung bagay ko. Ano? Mango. Mango. Ko talaga nakita niya. Ito naman palaging... Ay di bale, may mga 2 hours pa naman dito. 5 hours pa tayo dito. Ubos mo na yung cake. Pinubusan na kita. Pandan. Panda. Green eh. Na may cherry. Masarap. Ito yung, ano, kare-kare? Ito yan. Hindi ka nasalita. Ubusin ko lang ito pagkaan. Sarado ang tenga ko dyan. Sabi ni Alex, bahala kayo dyan. Sa buhay niyo dyan. Masarap yung mga nandito sa ganito. Ito, ano naman to? Tiramisu. Ayun, yung mga nandito dyan nila. Ano to? Tiramisu. Tiramisu? Sarap siya. Ito. Masarap yung Itong wine. Masarap yung kinuha mo. Ito cheese. Oo, masarap. Yun na nga eh. Ito hindi ko alam kung ito ka ito. Tiramisu yan. Sarap. Tiramisu yung chocolate. Pero ito nasa ganito. Yellow. Basta margarin. Pang-anim na to. Yes. Sarap. Sarap ang kare-kare nila. Masarap yung ano. Puro May matamis na tandem din kinakain. sila. Parang si Michelle. Maricar, hindi sa Beka. And this is the rice. Yan yung teacher? Chocolate. This is one. Sarap kare-kare nila. Sarap na. Kaya ako nagbalik ko troko. Pero ano lang, hindi ako nag- Creamer. Dalawa. At white sugar. Ano yan? Tea naman yan. Hindi naman yung coffee. Tea ba ba yan? Anong tea yan? Gusto na ang kiki. Tea? Oh my God! Miss mo na yan. Miss mo na ba? Akala ko coffee. Ayan, ilagay na daw ang gift. Lagay ito na natin. Okay. Ilagay na namin dito sa unahan. Ako lang nagbalot niyang palpak pa. Ito may pakana eh. Pero ayos yan, maganda yan. Oh. Ha? Yes. Oh my God. Pwede na nililipat yung... Ang dakdak-wer mo na agad. Pwede na ilipat yung... Yung dalawa na to eh. Ay, kasali ako dyan. Live niya si Sam. Sabi ko kaya. So, ito si Ria. Magkakaroon kami ng bunutan. Ito parang masarap. Binilang mo. Oo. Binilang baka may buo. Bunot na. Kung sino makakain ng niligyan. Oh my God! 1.5 yan. Bunot. Oh, yeah. Ako pa. Ito ang kamay ko. Ayan. O rin guys, sa inyo na yung dalawa ni Gary. Hindi, may sobra pa. Baka pangalan ko pa to. Okay. A few moments later. Ano yan? Dollar yan. Merry Christmas! Pangit! Dollar yan ha. Dollar yan. Merry Christmas!
May dagat ni, may dagat. Thanks. Ayan, ang nabunot ko naman ito. Marami na siya nito eh. Palagay ko lahat ng apartment meron na. Merry Christmas. Hindi mo lang yung sabay-sabay natin. Hoy, si king size to? King size? Queen? O kasya to doon. Queen yung akin. Ay, hindi ako mahilig na. Diba? Mahilig na kami tayo. Tama. Picture na, picture. Picture na. Sige, magkwenta kayo dyan. Busy na babayaran. Tapos na kami guys. Uwi na kami. Ayan, pinakamaganda. Babae sa balat ng lupa. Sa bill natin lahat. Huwag ka nang kumain yan. Tataba ka lalo yan. Dito tayo. Yeah, nakikita naman kami wala ni Michelle. Ay, tayo ng halo-halo. Halo-halo. Sige, kumain ka dyan. Kakain na kami nito. Sige, kumain. Kain tayo. Ito yung kakain oh my God. Ayoko ng halo-halo kasi masyado siyang malamig. Kakain na naman siya. Diyan mo nakabestida siya. So nagpartner naman tayo. Ano ba? Lamig-lamig niya. Ayoko nga. Dapat isinama mo si Doc. Hindi pwede. Ito lang kukunin ko. Diba? Ito na lang. Teka lang, kuha ko ng ano. Mas mo. Bakit ako? Uy, ba't ka nangyagal kasi mas mo? Magpipicture ka sa amin. Ikaw. Yung cellphone eh. Para rin talaga tayo. Akala mo di kita makukuha ang picture ha? O ano, ha? Sa papa yan. Akala mo di ka makukuhaan. Ano ha? Traiduran lang yan. Ano ha? Hello guys! Madilim na. So, tapos na yung aming party. Ngayon lang naman kami ulit nagkita-kita. So, parang nagkakagulo kami doon sa loob ng dahil sa pictures. 2 taon na ang pandemic. Kasi 2 taon na, no? 2019, 20, 21, 2 taon na nga. Kaya, ayun. Nananabik kami sa aming samahan. So, kanya-kanya ng bahay. Hindi pala bahay. May mga trabaho kasi sila. May sarili sila mga business, so uwi na ako. Ayun, see you guys later. Babush.